Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Please subscribe, like, and share my channel. Part 2 na nisa guys. Please subscribe po. Love you guys. Ayo kami boss. Kumana kan? Biar mana? Hilak mo siya. Ikaw sa taga-Pugo na na? Saan? Ang kanto, power. Eskwela pa gani pinagagamay. Eskwela sa akon. Grade 6 ya. Ang? Isa kang kanto, 8 man nakabuk. Ano? Sabi nagpipan man o? Sa may nanodlo. Magkam na lang. Oo. Siya ramang kita. Nagisinyutan siya no? No, takbalo nga. Lain na dito. Tingala siya sir yung mga kauban nga. Bihag ba na siya? Normal man itong ano dire. Normal man siya. Kapag ano nila, pagkaligo. Pagtukar lang ba? Pagtukar lang ba? Sige mo nagkatumba mo. Kuya pa, no? Unsa na lang ba? Ano? Normal man siya. Sakit daw. Ano? Dito sa unang bato? Ha? Sakit ako nung nagdoon sa unang bato. Oh, karon deh. Grabe yung pinupot. Ay pala boss. Ay di ko kabot. Grabe yung pinupot. Ang pusi, ano ba? Lamba. Puso ba? Lambot isa. Pagtay lang mo, kapaus ng kung itong mga traitor kayo mo. Ano na siya ba? Ayaw lang ikaw, wala na nagkamukomment. Bawal mo basag kabot ng tubig no? Oo, karon. Karon ako, mawala, di ko, ha? Kita naman ka, boss. Ha? So, kita naman ka. Sige, mo ko kagbasa, God. Oo. Basta ang ko kaghapo gabi eh. Oo. Mas mahado mo kay kagod. Ah. Kiti. Ha? Kiti. Sito, lata. Namuman ko na, lasing komedya. Sugod, alaw na. Tingin sir? Kakata ka may boss. Sa pabulan niya, normal na, normal na, okay Ayun na. na. Surrender eh. Surrender pa ng ginoo. Kailan na siya? Surrender, surrender ka, dito kayo. Kailan na siya siyang kauban? I-report ka dito, awa di ka paayo. Ay, Ilan siya sa kauban? di man ako undang ka, di sa kaila siyang mga kauban. Tagkan kay sila dire, sobra pulo na sila dire. Ako Lalo? din yung mga iyaan dito sa malalag, nangabot na dire. Bitaw pa na siya. Nakaarkilam itong balay itong
Yung to kami Miguel Dragon, Rio. Siko kagagi rin na, ano din. Asa ako. Itong taga Miguel Dragon ito, ma'am. Asa ako. Hindi ako kang balay ka. Katong nagpahit ito guys, mapay... Kuwan, ngin... Mapay tigwa sa... Balay, ganing... Dili na dito. Di agi di ko dire. Oo. Ang uwi lagi pa ba, para kabalo ka. Magpailot ka dito ka kay. Tapos ka tapos lawas yung pakiti mo. Naguglawa. Relax ba, relax ba. Relax lang. Ay lagi pa mas. Mamasok na ka, boss. Ay na pagbasa ka po gabi. Pika, boss. Tagutan. Ano sila dito? Wala. Yawa sa dili dito. Ano yung rayuman eh, boss ha? Ha? Rayuman eh. Ayaw ko to. Na naman sila sa balay siya nga mo sa Miguel Dragon ito, ma'am. Ano mo? Gusto mo ka itlog manok, huwag lamang loob. Tama ba? Ano na rayuman? Kaya sa itlog manok? Itlog, manok, lamang loob. Di ka nagna no. Tama ba? Ay mo to sa dire. Kahilap to siya, itong bilaan. Dum laki. Oo. Sa nakapahilo to di pa kato na sa hardware. Hilo eh. Itong biyak dito, sir, itong arkila. Hilo eh nang wa may driver number nimo. Banta kamay. Hindi ko nang bilod yung kabot ko. Busy ko ba? Ha? Yung kabot ba? Hindi mo bilod. Ako kini. Mabingod dyan kung ginabasaan mo. Ah. Magtrabaho ka, masaon mo naman. Mga maana na kasi mong pare pre, kape pre. Kurog yun. Lupos mando ka pre. Oh, mana siya. Kurog na kayo. Naganan mo sa ballpen, magliso ng kapirma. Una pasmado. Di na sa sakit kundi di, nagkabasa ka. Magtrabaho, manghina, masa, hapat, ligo. Madugay, mas stroke paralyzed na. Ngayon, dugay pa noon. At least dugay pa no. Patiguan. Ha? Patiguan, wala na. Okay na ko na kay pension. Hindi na Okay tawag lang mo. kag na kay ko, ganyan mo tabang nimo. Wala. Ang gula. Alam ko na stroke. Siguro wala. Siguro na yung massage no? Ha? Ako itong massage ang mga rawas ba no? Sa okay pa, dapat matandog na. Lagi. Sa okay pa ba? Anak ko, tayo pamate mo. Pamate mo. Nadala ka pa?
Ha? Ikaw. Ah. Kumay ko mo padungot sa Sige kipid lang, no? kaya natakan ko may gilot. Sige ka, makas pa daw. Ika, boss. Ika. Sorry pa daw sila. Ayun, nangyari. Ay, sa Turil ba na ito sila? Pas sila story. Agusan na gikan. Gusto na yun, no? San Franz. Pila ka oras ang biyahe lagi gigag San Franz bro dre. Nabutan pa sila klip. Layo ana, no? Ay, Ha? Layo na ba so? Kika San Fran? San Franz. Agusan, no? Agusan mo na. Yan pa yung sentro. Sila, pilot na sila. Oh, manin na dre. Kadyan sila, nagka-pilot. Ha? Kadyan sila pilot. Dua ata ni buam ng agaw niya. Nadiinan nila katuadto niya. Nagkajita kanan man ba? Baka na po din, pahinga na po, busik lang. Isabayan, no? Bukan basta kay nasi ko pamat na. Init na ba? Maayo ba ano? Siyempre mangitam jud ka ko ano. Kasi maayo na to. Mangitam jud ka. Ah, wala man dito na po ka na na. Itong ba na eh. Oo. Di po ka ganahan ni Ilot, ato na po ka speaker, sana raman ano. Wala lagi pa no. Inibutan niyo, wala lagi pa no. Layas eh. Layas na na. Pero to, Inibutan pa no. layas na espiritu boss. Unang rugo mo reklamo. Ha? Mo ka reklamo to na. Sobrado ang patungkol sa una. Okay, ito patungkol. Pero grabe patungkol to, no? Katawa ako. Layas rin na lang. Layas yan itong. Ayos, yes, yung kanto. Lugay lagi mo layas ang napahilot ko. Hindi, ginagawa ko dito. Pwede ba? Tanggal mo ba? Hard massage, di ba? Kaya sa plaza, wala. Easy naman plaza. Hindi, nagwanta ko lang yun. Dito may agi ka pantian lagi juga. Anak naman ni Bosok, ini patin tiro. Ay, wala patrolman boss. Anak naman no? Ah, patrolman intero. Anak naman na karon? Okay na magwangan. Asa na sa ina? Sa Jas. Ha? Jas. Ano bita? O siya Bad Santos. Unahan sa Malita. Wala din sa mga pasay na hindi ko. Napabago pa man. Lagi mo sa sentro niya. Nakatong anak naman din itong nagpailot ng isa nila din no. Ha? Traffic, kung hindi ako itong lapit rin kung na no. Ito na aptan mo. Oo. Ah, basin. Dito uli, pagkadulong ganin na mo dito sa kauras traffic Mr. Bungko. Sa bukid minihagi, je. Ang dagan gana. Eh di ka mo sa bukid. Sus. Sa bukid, sa Las Terrazas. Ang kabantian kay kaya isa ka oras ka mag di kadagan. Las Terrazas mga gituyo. Pati na sa muka sa Ate Bungko Gunawan na. Mangit na kaya diyan. Highway gid. Sa Kulan. Nakahulot og gasolina. Hindi mo ginapas, pero highway.
Dito na gud may ibabaw, likod. Okay kay sa likod. Kada short katanan din na. Katanan niya, layo lang siya pero mas mapitaha. Kaysa nga maghinulat ka ng ayun na, sirahanan namin. Nasa gumite. Wala na si katawa. Tawa na siya oh. Tawa na. Ayun na Siya siya, no? na. Ayun ano? Pero pa na upog yung kamot kay Hindi ang mama ni, kinugap ko lang. Ha? Yung mama na. Ang masawa na. Ay, teka to? Pero ay. Ikaw na. Ano na siya sawa? Yung masawa na nakapula. Oo. Litaw pa na, wala na. Ang kailan na siktaw? Akong di pa, kung siya bagyod, pangutano na to, nakaila ba sa nanananaw? Hmm. Nakaila mo siya. Di, siya na. Mulayas na. Ha? Pag mulayas. Punta ng pamingkan ito. Dili na mo trug. Atuk sa pa nga mo. Pinuman. Ako mahal. Sa paa. Kaya kung sa paa, di ka makataka ba? Ako na kayo makita dito kung Oh, dili naman gud kita ng muyo ni kilibutan na. Sa moto ora po na? May di po moto. Naka na mga iglesia din na matuo. Kaya lang ng isgoting reliyon kay. Pero bisa Katoliko, dili na naman ako kuman. Tawag niya ba Katoliko nung to? Katoliko. Akong tuo ko na eh. Ang kuan man gud na nila katang isip. Hmm. Nahuna naman na imo. Ako ikaw, nahuna na. Kailan na gud siya oh, yung mga kauban. So, kung launa ang nagtunit, launa na human alas 5 media. Ano kaya no? Undangan ni mo, wala ka kapayo. Tabi ka dito, wag yun maayo. Undangan man niya, undangan man ni Eric. Ano ba ba no? Pwede man ganun undangan, makamata man siya. Uli na siya, bro, hindi mapapahawa to. Dapat mauli siya, nga nakaila sa iyang Kusog biyang radyo baktas. ha? Kusog yung balita na radyo Iya, baktas. radyo baktas. Mas may na radyo baktas kang nga nakaayo ka. Nung una, ako napaayo na. Nga lang. Tawa, yung kapaayo itong taga-Rabina. Ay! Paano niya mapalayas ng ganito? Layas. Hapit makalasay ito. Man, marunok mo. Nip na ba? Uya lagi na ako. Nakadlaw ko ng inantos kong pamaol. Kaya mga kailan naman lang sa tasari ko rin ito mga daraning mo. Kailot, yun na, dili rin. Iti lagi nila, bisa kapag lawas eh. Dili po dati tayo laki na kwaser. Dili po sila nagtayo. Nahilot ako nakaisa lang. Ako am nagagaw, pero kaso naman ako. Nahilot ako na sa permero. Itong payat ka na. Taghan ka, nahilot ng mga payat, mga manambok. Nautan. Hindi lang sa ginoo. Kung sa'yo ba? Mga pwede dito magsalig sa ginoo. Ito. Sige saliganin mo. What? Ka lawas, salig ka sa lawas. Ayun, salig. No, oras ka tanan, no?
Kabangka, pag umaga, salamat. Ano lang. And guys, thank you for watching.